Kay here and welcome back to my channel. So for today's video, this is another DIY for me. From me. Basta, gagayahin natin ang isang DIY which is, kung nababasa nyo naman sa title, DIY Egg Face Mask. Yes guys, another skincare para sa mga walang budget, para sa mga kagaya kong nakakulong dito sa bahay, na walang pambili ng mga kung ano-anong ikan sa mukha kasi nga hindi makalabas. Okay, so nakita ko tong DIY Egg Face Mask na to. Actually, matagal na. Pero ngayon ko lang siya itatry. Natry ko siya ngayon para makita kung anong mga ba ang kanyang magagawa sa aking Tesla sa aking pain. Yes. So without further ado guys, let's start. Ayan. So I'm back guys. I just hugas my face. You know, wash it. So basically guys, ang face mask nito ay nangailangan lamang ng dalawang bagay. Dito tapat. So ang itlog, ang tissue. Okay, so first, basta paghihiwalayin natin ang egg yolk at egg white. Tama. Okay. So ito yung itlog to. Okay? Mama, paano pag iwalayin to? Nang hindi nasasama yung puti ng itlog. Ito na ang ating egg white. Ito na ang ating egg. Okay, so ngayon guys, kumuha lang ako ng brush para basta i-apply. So una muna natin, babatiin muna natin to. Ano yung sinabi? Egg white. Oh, egg white. Binabati ba? Sabatiin lang natin. Paano pang bakit? Sabatiin natin siya kasi inawid niya tayo. Okay, yan. Nagbati na. Nagbati na. Sana all nagbabati. So, teka lang. Going to apply it na guys. Yung tissue. Okay. For the tissue guys, sama yung for the tissue, ano lang, kukuha muna tayo ng, kunyari, ito, dalawa kasi siya guys, so, hatiin pa niya, kasi natin, tapos, kaya apply lang natin siya dito, according sa napanood. So, a-applyan lang natin siya ulit na.
So, ayan na guys. So, hihintayin na lang natin siya matuyo. And then, tanggalin na natin siya. Kempet, churba. Tapos, babalawan natin siya ng tubig. Siyempre. Ayan guys. So, tuyo na siya. Ngayon, babalawan na natin siya. Oh my God, ano ba yan? Para talaga umamify nito. 12 seconds later. I'm back! Okay, so isang word lang guys. Just one word. Amazing. Nakaka-amaze siya guys. Like super. Hindi lang obvious sa camera. Sa video na to. Pero sa personal guys. Oh my God. Just wow. Wow na wow. Ang ganda ng... My gosh. Ang ganda niya sa balat guys. Lalo sa mukha. In just short period of time guys, makikita mo talaga na meron siyang huge na naiaambag sa skin. Hindi naman siya ganun ka-huge. Pero meron talaga siyang maiaambag sa skin mo like softer. Smoother. Oo, yung mga ganung feels. Tapos, gumaan yung mukha. Parang gumagaan yung mukha ko. Parang gumaan yung mukha ko, guys. At take note, naglighten ng bahagya ang aking mukha. Nag-bright siya. Nag-bright, yun. Nagpapabright siya ng mukha, guys. So, ayun na nga, guys. Ito na nga ang ating result. 2 thumbs up siya, guys. 2 thumbs up. Wala akong masabi. Just wow. Napakagaling ng ating DIY face mask na ito. Talagang para kang nagkaroon ng face mask na high-end. Char! Oo, maganda siya. Napakaganda niya sa skin. I-try nyo guys para malaman nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Okay? Actually, marami na akong napapanood na ganito na mga egg. Pero hindi ko siya tinatry kasi yung pagkakaalam ko kasi sa itlog, Makati siya. Ibang itlog pala yun, yung nangangati. Char lang. Okay, so, yun na nga. So, isip ko i-try siya. Why not, diba? Kung meron naman siya naiaambag pala sa ating mukha. Ako, pagdating talaga sa mukha ko. So, talaga nang maayos. Okay, so guys, yun na yun. This is our final look. Yun na nga, nagustuhan ko siya guys. 2 thumbs up. Wow na wow. I highly recommend this. Kung hindi naman masyadong sensitive yung skin nyo para sa mga ganitong mumurahing products or mga DIY na ganito, try this guys kasi napakaganda ng effect sa skin. Yes. Yun lang. So, I hope you like this video, guys. Give it a thumbs up. And if you're not yet subscribed to my channel, please subscribe kasi malapit na natin i-celebrate ang ating 1,000 subscribers! Yes! Alam ko naman ma-reach yung aking 1,000 subscribers. Imagine! Halos 3 years na ako sa hindi pala akong kaka-1,000 subscribers. I mean, kung magka-1,000 subscribers. Pero I hope so. As soon as I reach 1,000 subscribers, giveaway ako guys. Promise na. I promise. Okay, so yeah, lang. Thank you for watching. Bye! See you on my 1,000 subscriber celebration giveaway. Tama ba? Basta! Mag-subscribe ka na! Para magpag-giveaway na ako. Okay?